yes. Hello mga kapamilya, mga ka-family. Welcome sa ating una sa balita, una sa public service, DXAB Radyo Patrol 296. Ay, congrats kay Parikoy kuan ganina. Kuya ay Parikoy Jasper Magonsya. Ay kay na-effects mga kapamilya, no? Kita pa nagpaagian na magka-effects ta ani kapamilya kung unsaon ni. So again mga pamilya, you are listening sa ating programa ngayon kapamilya. But kung madungog ba ni? Saan ni pag ano ani? Daw. Kani siguro. Okay. Okay. Ako ang kuan ko is gitry na ko guys kung unsaon ako ni ay asa din okay, ako sa pangitaon ko is kung unsaon ko ni paagi ani nga nindot ang tingog ani ko is. Okay. Try natin. Hello sa mga pamilya natin, sa mga gustong magpatimbaya mga pamilya, no? Timbaya mo dira karon. While kuwanta ko ng pina artista mga pamilya. Kusang gida pangita kung saon ang paagi ani nga yan. Madungog man niyo ko isto ang ato ang DXAB Radyo Patrol 296 sa programang Maayong Buntag Davao. With me, DJ Kokoy Martin mga pamilya. Mahatag sa inyo good vibes. Dila kay una sa balita, una sa public service plus entertainment. Kita karon diri ko no? Kay para dili mo ma-board din sa inyo hang tagsa-tagsa ka mga panimalay para sa inyong home quarantine. Musta ang ato ang home quarantine dira mga koys? Kumusta ang ato ang mga ka-family? Itong mga kamorkada, ka-DXAB. Ayan. So, now, ay live na po tayo mga kapamilya. Okay, ako sang tanawon kung na-post ba diri sa mga page na to koys, kung effective ba ning nga ma-post gini sa tong page, no? Okay. Okay kayo. Ayan. Hello once again mga pamilya and welcome sa programang Maayong Buntag Davao with me DJ Kokoy Martin. And this afternoon mga pamilya, aside sa mga pamilya na to dira kapamilya nga naka-home quarantine, bored na daw sila kapamilya no, na mga problema nga ginapasang at dinhi sa kuan sa atong programa kay kanibitang giingon no na ay gipagula dito sa City Government of Davao nga hulat sa og kaning mando gikan sa tuang mayor ang kuan ko is bago mo magpataka og tapok-tapok kay giingan ba yan nga dapat social distancing man gyud no, ang uban di mo tuog social distancing mo na ma-action tag kabalaka kay naay mga pictures na ning gula diri no dito sa bangkiruhan kagahapon na nagpicture nga perteng daghan tawo nga nagtapok dito sa bangkiruhan, nagpanic buying mga koys na nakabutang mo ng taon nga kanang mga palitanan og pagkaon plus anang mga groceries ginagmay, mga palengke na siya time koys nga pwede mo na isa sa inyong pamilya nga moro timo gawas na siya kuan pass na makakuan koys makalakaw-lakaw ana mo to ang makakuan, makapalit sa yung mga pagkaon. Di na tanyo, ang uban man gud kay ginahimo mga aksyon karatol na wa na bahalag wa na guna-una nga matakdan. As of now baya kapamilya no, updated sa COVID-19 cases in Davao City as of 7 AM March 26, 2020. Ang total sa PUI mga under investigation 69 kapamilya. Then ang total sa PUM under monitoring 799. Ang total sa mild PUI 105
52. Ang nag-positive na sa COVID-19 cases in Davao City is 4. 4 mga kapamilya ha. Di mo maksyon kabala ka, upat na kabuok. Tapos naatay 25 na negative. Okay? Then ang statement sa atong mayor na para sa tanan, no? Dili kasabot mga gahig ulo, mga lami kay pang buko na mga bagol-bagol ka pamilya kay mo kuan pud lagi ngarang kanang mingon sila ay alang mga matay may diri kay wa mi kaon-kaon ana kuan ako. Unsa naman mi ano no work no pay ba mi unsa na lang mi ani. Oh, walay choice ang uban kuan na mo mangitag pa maagi mga panginabuhi ko no. So unsa man ning kuan na ni nga tama ra ba ni? Okay, ayan mangitag pa maagi nga makakaon, di ba? So di maguna ang ani maguna ka pamilya ang kalaban nato dili makita kay virus, di ba? So there is a big possibility na kanang imuhang nakasalamuha maski pag social distancing mo na ni atching na diraha ang kana manggong iyahang droplets ka pamilya. Sa kung nakita ka pamilya nun ay pangutana nga pwede ba nga masalin ang virus from the doctor no gipangutana ang virus sa langaw. Ang langaw ka pamilya pwede niya nang madapuan ang droplets nga giatsingan sa tao nga positive sa COVID-19. So mahitabo karon ani ko is ang langaw nga nibatog dito sa infected nga tao ay sa droplets katong niubo nga tao mulupad ka siya no. Unya kay mo batog-batog ba ng langaw sing asa mo batog na sa imong naong pag ana nimo unya wa man ka naka-gloves wa pa jud ka nag-mask no maana ka unya mukulkog man kasi mong ilong maana man kasi mong ilong musulod na dito ang virus. Tapos pag humagkulkog sa ilong tilapan ba gini mo kay imong tilawan parat-parat kaluod. Mo na ka pamilya di ni mo makita ang virus, ang mahitabo karon ma-action na kagabalaka kay tingala kay action kog kalang kalintura action mo kog kawa sa kong kaugalingon kay tungod ka pamilya ha dili napag yun kuan dili pag yun siya karang mukalit lang og karang pagka nadapuan ka tong langaw nga nakataak-taak sa kuan yung nung nakataak-taak yung langaw sa sa virus na giubo ng effective na tao na positive yon maglulupad yung langaw lupad-lupad yung langaw magbisi-bisi sa pakpak ang langaw ang mahitabo diyan magbabatog yan sa niyo sa mga Tagalog na hindi makaintindi magtatagalog ako magbatog yan papatong yan doon sa kanon mo tapos hindi mo alam na naghugas ka ng kamay nag-proper hand washing ka pero yung langaw nag-dive na doon sa nag-dive doon sa kanon mo tapos sa kaon infected ka na you are positive na dahil na ma-positive ka kay tungod katong langaw nga infected sa kaning coronavirus nga naglupad-lupad mo transfer to dito sa imuhang pagkaon mo na unexpectedly wala kay gawas-gawas yung balay no napoy mga senaryo nga wala man ko naglakaw-lakaw quiz wala man ko nagtuan ng mga lugar nganong natakdan man ko. Pwede ka pamilya no nga kanang imong membro sa pamilya nga laagan naglakaw-lakaw nakagunit na anang kanang ang magud ka pamilya ingon ang mga doctors mga specialist nga mabuhi og 9 days ang virus bisang naara siya diraa sa kanang na droplets man siya no mabuhi siya diraa for 9 days. So kung ni anak ka ning gunit ka dito kay gloves nang gunit ka sa imong babag itilapan pa gyud nimo kuot pa gyud ka sa imong lubot ay wa na virus is real na kayo pamilya no mo na stay at home stay at home good mga koys. So ayun and then naagi uban good nga di gid patuo so di man gud sa mo tuo no dira pa man gud mo tuo ang Pinoy ang attitude sa Pinoy ka pamilya mo tuo lang na kung masakit na mo tuo lang na koys nga kuan na karang na virusan na kadagay tong loe na kay kahimtang saan man nato nga gahi mo kag ulo giingnan man ka di ba na statement po sa city government of Davao we advise all barangay captains to halt their respective issuance of quarantine pass, food pass, work pass and all other passes to their constituents na pagidere kaning uban mga barangay captain mga kapamilya no nga tamad kaayo dili mo libot nagtapok ang mga tao daghan kay video diri mga pictures na kaning mga lugar ganing mga barangay nga ang mga tao nagtapok kay mga kakuha ration card
Manguha og kaning ano guys, kaning tawag gani, kaning quarantine pass. Ang nahitabo ron, nagtapok-tapok, ing nag social distancing. Wa kakabalo dito, isa na dito di ay kuan na kaning isa na dito kay kuan kaning positive o na action mo kabalaka anak guys. Diba? So ayun. Okay na, basig na mo yung mga pangutana na guys, no? Ayan, suko kay kakol. Ing dapat nagpuyo ra gyud balay bahalag lugaw basta safety lang. Ah, di ba? Naiuban, di madutan og virus ang mga kanding guys. Ay! Okay, so ayun po mga pamilya, i-share po natin ito sa ating page ang atin pong live ngayon. Okay, dirita. Okay. Yun. Okay. So kung namoy mga pangutana mga magbasa lang sa ako diri og mga namo gipagula ang Department of Health mga quiz. No, so this time ni sa tama kanang kuan kay binuang kay si Maxon tagkabalak kagamay quiz no. Nay nakabutang diri gi-post ni sa DXAB Radyo Patrol Official upang maiwasan ang pagpasok ng sakit na COVID-19 sa bahay. Alamin ang mga tips mula sa inyong kagawaran ng kalusugan. Okay, ang tip nato kapamilya, alalahanin na hindi posibleng i-disinfect ang iyong bahay ng lubos. Pero kung may wastong pag-iingat, mababawasan ang panganib ng pagpasok ng COVID-19 sa bahay. Okay? Maliban kung may emergency o ganap na pangangailangan, huwag ubali sa bahay. Matong giingon ng uban, magkikiat lang na, masigiglag-laag, siglupad-lupad, murag mga galansyang. Mga na, aksyon kabalaka gyud kay ang membro yung pamilya, kung mahawaan ka, positive ka, tanan mo pamilya is under na monitoring investigation kay siyempre mapositive ka, gahi man kay kagnaw. Okay, maliban kung may emergency o ganap na pangangailangan, wag umalis sa bahay. Kung kailangan umalis sa bahay, magdala ng alcohol, hand sanitizer, wag din hawakan ang mukha habang nasa labas ng bahay. So mo to kung ingon ninyo kapamilya kay wata kabalo na kanang kamot nimo na asa na ni kuot, asa na ni gunit, no? Mga action gimog kabalaka. Okay? Tapos pag nakagawas mo yung balay, pag nakauwi na, mag-spray ng alcohol sa inyong mga tsinelas, sa inyong mga sapatos, bago mo sulod sa inyong panimalay. Okay? Bago kayo susulod ng balay niyo, ay i-spray mo muna ang mga yan, ang sapatos mo. Ilagay ang sapatos sa tinatalagang lugar sa labas ng bahay o malapit sa pintuan. Dito lang. No, di mo na itak-taak. Huwag mong itak-taak sa loob ng balayan, makakadaot yan. Hubarin ang iyong damit at ilagay sa hiwalay na laundry bag. Labahan ito gamit ang tubig, detergent at konting bleach sa madaling panahon. Kalimot, huwag labas ko ang sinina niyan. Ito nigawas ko. Tayo ni! Ayan, mabasa na. Inini, kung gagamit ng PPS tulad ng glove, face mask, itapon ito sa iwalay na basurahan at hugasan ang iyong kamay ng mabuti. I'm telling you, maglimpyo talaga ng kamot. Ihiwalay ang gamit ng mga PPS. Yung PPS, yung mga gigamit sa mga mga kuan, kaning mga glove at saka yung face mask. Isolyado ang bag at saka sa loob ng 72 hours bago iwanan sa labas upang makolekta panglabay. Hindi magpataka ng labay ng mga natin yung mga glove at saka ginamit na mga face mask. Ang galit talaga ako. Kinakaukaw ng iro yan. Kinikit-kit ng iro. Yung iro, ginampurnas ang face mask. Tapos, ayan, ang iro mo, gipakaon mo sa balay. Yung iro, titilap-tilap sa iyo. Di mahawa ka ng virus. Gahi yung ulo mo. Ayan. Okay. Isa pa, na tips. Ilagay ang bag, susi at barya at iba pang gamit na dinala sa labas sa itinalagang lugar o kahon malapit sa pintuan. Okay? Linisin ang bag at ibang gamit. Maglimpyo na ninyo, mga dambak kayo mong dagko. O anong daggag virus kayo, sige, kugawan kayo mong kamot. Hindi mag-iwan ng alcohol o sanitizer malapit sa pintuan. Linisin mo na ang kamay bago pumasok sa bahay. Yung iba, diretso sa balay. Hindi mo alam kung sino ang na encounter mo sa labas. Sino ang gihalok-halukan mo dito sa gawas. Kinsa mong gidumog dito niya.
Ano na ito'y virus. Habang hindi pa malinis ang kamay, huwag mo nang hawakan ang mga bagay sa loob ng bahay. Kasi mag-disinfect ng kamot tayo. Galit ako sa inyo. Hindi. Ligo muna pagdating sa bahay. Hugasan na mabuti lahat ng kalantad na area gamit ang sabon. Naghording og sabon nga di gamiton. Napakno na mo. Gamitin ang sabon. Paghugas ng kamay at kuskusin mabuti ang katawan, maligo mo. Nananawa sabunan, di kay nawong ray sabunan. Unsa mo dinalo mo sabon? Ituloy ang preventive measure para maiwasan mahawa sa COVID-19. I'm telling you, ugali maghugas ng kamay. Sumunod sa social distancing. Takpan ng ilong at bibig. Ngayon, tanong sa akin, kahit hindi takpan ng ilong ko, lubong naman kong ilong daan. Hindi, og lubong kag ilong, na may mabuhat ana. Butangin nagmas, bahala gula na mabutangan kakawit sa ilong. Pay ilong ni mo gagayak ka ra. Okay lang na, di lang nadali sudlan o virus, kay gayak ka ng ilong ni mo. Pati nga lang virus, ilong ni o kamatis. Takpan na, pagbabahin ka yung bibig mo, tatabunan mo yan. Mag-atsing-atsing ka, mag-ubo ka, dapat may mask kasi sabi, droplet, yung laway mo, maglukso yung laway mo, yun talaga ang may virus. Yun, makahawa ka sa iba, maggamit ka ng yun ang sabi ng Department of Health. I'm telling everyone, seryosohin natin ito. Kung ayaw nyo na pumanaw tayong lahat dito. I just wanted to tell, marami pala ang mga nag-post dito. Ayun. Ayun. Ayan. Marami ang mga nagtanong sa akin na magtawa-tawa dito. I-share nyo, huwag kayong magtawa-tawa lang dyan. Ayan, ipapadayon natin. Marami ang nadakpan, nandito, 5 kalalaki giaresto tungod sa korpyo. Mga naglatagaw gahapon sa kalsada, bisan 9 PM ang korpyo, gipangdakop ni sila. Ipa-blood pang mga naong kalami pintikon. Gilan magsigig. Pundog balay, magsigig lakaw, gidakpan, Si Dennis, 27 anyos. Suspect kay nailhang, lakaw-lakaw, bisan korpyo. Juanito, si Sian Carl, si Giselle, si Jerry. Mantigbaligya ginamos sa bangkiruhan, Ginoo ko ni Batana, 20 anyos, 19 anyos. Tiglokdog, bukag sa, Bombay o gahos nga nasa bangkiruhan. Dakpan din yung mga tawhanan kay gahig ulo. Natay non-cooperation in health events of public concern despite the need of social distancing and community quarantine. Outbreak ang COVID-19. Kaning mga tawhanan nga mosupak sa balaod, tanggong sa prisuhan di ni pagawson para ba mo to, gahi rabag mga naong. Unya madakpan, maghilak-hilak sa mga tubangan. Dektan ko ng eyeballs ni mo diha ron. Hindi. Wag seryoso kayo yung iba dyan. Grabe, parang yung kinabuhi nila, seryoso masyado. Masyadong, parang mararatol tayo kasi kamatian talaga natin yung mararatol tayo. Marami ang mga iba dyan. I just want to greet si Nilo Mapas watching sa Kuwait. Sunday this week, total 24 hours lock na daw sila. Ayan, watching Plum Planet Nemec, si Caroline Alerta. Ginoo ko si Caroline, igsuon tingali ng Piccolo. Naangan na sa Planet Nemec. Tama jud, shout out from Jinsan, si Sinin Serenio. Mga nag-watch ito sa sa live ko. Ayun, si Tita Venus, thank you very much. Ayun, marami po lang mga nag-watch dito.
At saka, I'm telling everyone, huwag masyadong gay ang ulo. Buakon ko ng ulo ninyo, ginahi ng ulo ninyo. Yun, yung iba, alam nyo, may masabi ako, yung iba naubos kasi ang face mask. Nasa bahay, magtahi na lang ng mga tila. Ginawa na face mask yung tila, ibaligya mo online. Kapili ka pa kung anong gusto mo. Tingnan nyo to si Marlon at saka si Gingging. I just wanted to commend them because of their initiative. Especially, maggawa ng mga face mask. Grabe ang face mask, nga hurot ng face mask. Naawa talaga ako. Naawa ako sa mga natin, frontliner. Kasi yung frontliner natin dyan, uubos nang yung face mask. Yung iba, naghurot-hurot ang face mask. Dinalog face mask, mura bag nangayabag. Ayan, mag-greet mo na ako kasi marami ang mga nag-post dito. Just want to take this opportunity. Ayan, marami po lang manananaw dito. Thank you very much. May buntag Davao. Ayan, marami ang dito. Paano ko ito mag-greet yung iba? Ngayon, naminaw pala si Abiliana Ronel, yung tigupit ko, yung tig-alot sa kumbuhok. I just wanted to say thank you, Ronel, for giving me a lot of chances na pagupit ako sa iyo. Wala pang bayad yan, maganda pang pagupit ni Ronel sa akin. Great ko lang ang nag-birthday, nag-great na si Bernie Barchana. Ayan siya, busy nag-email, ingon ni Tisha. Maganda yan, padayon mo lang ang email. Baka sa next year, gawin na natin yan. Isalin natin yan sa World Cup yung email. Parang maraming madaog na Pinoy. Marami dyan parang nabuang na sa email. Si J-Boy Gariando, watching from Nevada State, Barangay Plok-Plok, Batangas. Ang gaw ni tawanan ni. Binuang ni nako ay. I just want to thank Talia Isno, Cleope Algaren, Richard Canoy, yung nasa balay lang dyan. Puro katawa ang mga dito. Sabi, Dex EB ba ito? Bakit anong nangyari sa Dex EB? Dex EB ito? Mayong buntag Davao ang porsyon ko. Hindi ako magtakil ng sobrang seryoso. Marami ang na-stress. Pagkaseryoso ng ginagawa. Mamatay tayo sa iyo dyan. Ang stress, ang sabi ng doktor sa akin, ang stress, ang number 1 makamatay. Kaya masyadong stress kayo dyan. Pag nasa balay kayo, bilanga imong buhok sa imong ilong. Great ko lang sila. Naman birthday si Baby Kasi, si Fatima Lughas, Labrador, thank you very much. Etel Montejo, nakikinig, namiminaw sa atin, nagtatanaw. Thank you very much. So, nice and good, sabi ni Mission. Yuyen, thank you. I-share mo naman. Lagi kayo nagtanaw dyan, hindi kayo mag-share. Ang galit ako dyan. Liktan ko na inyong kumingking ron. Watching maminaw dyan sa Thailand. I just wanted to tell you thank you very much. From Brunei, si Talia, at saka si Arjan Ray. Therefore, I'm telling everyone, medyo nakakakapoy pala ang matagal kang magbabad sa video. Ayun, marami palang mga nag-live ngayon. I just wanted to tell thank you very much. Marami ang mga tumatanaw ngayon sa live natin. Kumusta na kayo dyan? Kumusta yung natin? Kinabuhi natin dyan? We will proceed with natin. Great ko din nung nag-post ako kay Martin. Si Talia, thank you. Si Jason Vicentino, thank you very much. May odto si Jones Balaba Patayon.
Ang inin ni Anim ka English, maraming salamat sa'yo. Katawa-katawa mo kadadong. Ora ba kag bilong-bilong mag side view? Noon sa maning mo ang Facebook na dong. Ora ka na mag nasa aquarium. Jason Vicentino, taga-ikulan nga he. Ay, musta ka nga na dong. Richard Canoy, Chikets, bibirthday ni Dante Bangoy. Dito ako nagbasa sa Kukoy Martin na Facebook page. And watching from Malaysia, Marian Timbalakwit. Iba din ito. Kung makatawa dyan si Yoyen, ni Yoyen, share mo na yan. Marami ang mga magtatanaw dyan para mag-good vibes tayo. Hindi tayo pwedeng always na lang maraming problema. Happy. Napaka-happy ni Mason. Gandang hapon, Ilocos, Eric Sabangan, and talagang maka-good vibes si Forensic Ballistic. Ayun. Ano siyempre, wala, video-video lang. Walang magawa sa bahay. Mamatay tayo sa sobrang stress. Kung wala tayong ginagawa, mababoard talaga tayo. Ayun. Marami palang mga nag-post dito. Ayun. Mapunta ko sa city government of Davao. Ito yung mga ano dito. Tingnan natin. Importante yung hindi muna magtapok-tapok, magalit si Mayor. Sabi ngayon na maglibot-libot si Mayor Sara, kitaan kasdalan ni Sara, baliktad yun ang wait ni mo. Ing og di ka pa gayag ulo, malaparuhan ka. Gawas ko ng inunlan si mong naong. Ayun. Ito lang. Thank you very much. Mag-lap trip lang muna tayo. Kung masyadong seryoso tayo kasi kung mamatay yan. Kamatay ang seryoso masyado. Magbasa pa ko dito, marami ang mga ano dito. Mga facts and legit na mga news. Pasalamat na ako sa Diyos dahil, this is really important nowadays. May patuman ng community quarantine. May mga madakpan pa rin ng mga gagawa ng masama. Yung mga ganang, may mga mobile number tayo, magtawag kayo 0912-588-0096. Yan, tawag kayo dyan. 0912-588-0096. Nasa ka may social distancing, mga tana sa akin, motorista, huwag ihapon may tuman sa social distancing, di kalikay COVID-19. Makitaan ko yan, ay mga tagapuan na taga-mental ito. Ayan. Hindi pa din tumutuman. Makitaan yan, panglitking gums mga tawanan na padugon itong ipon anang digig di maminaw sa ato ang panawagan og social distancing. Mga sakop sa City Team O paniguro mo magpatuman og social distancing. Kadalasan ng publiko mga sakyanan mga gahig. Galit ako dito. Si Karon ang gumagahi yung pangako. Ano muna ngayon? Nakaabot naman ako ng 30 minutes. Aksyon ko kabalakag dugay ta mahuman nga ni sa atong video. Sumalaan tagbuang nga ni. I just want to read this from mga ano natin. Yan, padayong lang tayo. Wala. I-share mo yan. Magbasa ulit ako dito ng greetings para malipay mo. Yan, si Forensic Ballistic, maayo pa akong ipon kay napay social distancing. May pangipon ni mo, may social distancing. Lagyo kay kag ngipon, yung mukhaong kag bukog, masama di mo ang lagos. Ni Annalyn Fronte. Ay ko'y wala gid ka
oy, og makawala ka talaga ng stress watching from Malaysia. Wala lang ng stress. Kasi pag lagi tayo ma-stress, mga matay tayo ng sayo, kawawa tayo, yung pamilya natin mabilin. Anong mangyari sa mga bata? Mubudlat ang mata, musigang ilong. Kaya wa ni kaunon, kaya mga wagtang ang ginikanan nga sige ka-stress. Sana all, I just wanted to greet Charlene Fernandez Alanza and Arke Demicas, Joel Roma. Ay, mga taga-Jinsan pala yung iba. I just wanted to say Marilo Islabon, thank you very much. And Jonel Jo, Lodi, Nene, thank you very much. Sa bahay na lang manood sa'yo, so idol, sobrang saya ako. Lipay-lipay lang tayo dyan. Huwag mong palabing problematic tayo. Kaigit, tingali ko. Eh, delete. Ayan, action tayo kabalaka dito sa video. Parang nakaigit tayo dito. Ayun, thank you very much. I just wanted to say thank you. And ayun lang muna ngayon. Ayaw nyo magalit ako, sumunod tayo sa patakaran. Parang hindi ako, ano dyan, makagalit kasi pag hindi kayo maminaw sa akin. Kung I'm doing my best. Ito, may problema na, nadakpan na naman ang, ano dyan, mga drug watch list. Undang, may virus na, mag-drug pa tayo. Mga gahi talaga mga now. I just always kang magtanaw dito sa DXAB Radio Patrol 1296 because in this time gumagawas ako dito. Malipay-lipay lang tayo, wag masyadong problematic tayo dyan. So, ay, nakalagay dito is advisory. Pamansamantalang isuspende ang application para sa UMID card at annual confirmation of pensioner requirement para disability at survivor pensioner, maging pensioner na nasa ibang bansa. Prioridad ng SS ang kalusugan at kaligtasan ng membro at pensionado. Abangan ang iba pang nakalinya na panukala para matugunan ng pangangailangan. Yun lang, basa lang ako dito. Wala namang iba dito mga nangyari. So, ganun lang. Hindi na muna maggawas-gawas ng balay. Basig buhian ni Sarah ng mga buaya sa crocodile. Mamatay talaga kayo. Matay. Ako, sa Russia, gipaggawas ng tong leon o tiger. Lion tiger doon. Dito sa atin, maganda ipaggawas niya mga buaya. Iba kasi ang buaya dito magtambay-tambay sa naggunit-gunit og speed gun yung iba. Iba kasi ang buaya dito yung problema ng iba kadlawon manakop niya alas 12 sa gabi gahi kay mga naw po ning uban. I'm telling you, magtrabaho tayo. Yung may takot tayo sa ginagawa natin, hindi yung wala na tayong kaba-kaba dyan na gumagawa tayong hindi maayos sa kapwa. Yun lang ang masabi ko. Hindi tayo puro reklamo dyan. Puro kayo reklamo sa gobyerno. Tapos magtapok mo og nairasyon. Kayo pang number 1 maggalit-galit kung tagaan kayo ng pagkaon dyan. Magalit pa kayo kasi gamay lang ang sulod. Isa ka dilata, isa ka noodles. Saan ka makakuha ng ganyan? Marami ang tinutulungan ng gobyerno. Magalit pa kayo. Yun lang masabi ko. So, thank you very much for watching. King haway na kay kumpang nga. Kapoy kay ngani ka 30 minutes ka maglingkod og ingani. Ko, murag mubutro kung almoranas.